Nga guys, magandang gabi sa inyo. Pawis na pawis pa rin tayo kasi galing natin maglaro. Naglaro ako ng basketball kaya uhaw na ako ngayon. Kaya kung ububos ng 3 can of soft drinks. Tatlong can yung maubos ko. Ayan, mayroon tayong soft drinks dito. Ubusin natin to. Ayan o. May tayo, may Sprite at saka may orange. Yan, ubusin natin yan. Ubusin natin yan in 15 seconds. You're old. You're old. 15 seconds. Yan o, 3 cans. Okay, let's go. Yan mga kaalas, may tayo, stopwatch. So, pag nagbilang na to, nagsimula na tong bilang, yan, iinom tayo nito ng 3 natin cans. Paano masabi? Naniwala ba kayo na kaya kung ubusin ng 3 cans Magbabago rin po ako, kaya lang hindi po siya ngayon. of soft drinks. Alright. Okay, start na tayo. In 3. Wait lang. Ano? 3, 2, 1. Go! So weird. Yan. 7 seconds guys. 7 seconds. Wala kayong convincing power. 7 seconds lang yung 3 cans natin. Oh? Nalaki pa naman ang 3 cans natin. Gago! Ay, nako. Okay guys. Wala na talaga akong matutulog na ako guys. Sabi ko na stop! Tutulog na ako kasi natutulog ng mama ko. Bye guys. Good night sa inyong lahat.